Alhamdulillahi Rabbil Alamin alladhi bini'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaryami, guskanwa mga bubayami, sa kanua mga aryami kisislaan sa iku agamatan o agama Islam na ayap man nagkabaluya bandingan mapendirugud tanwi man to na ada sa lakawarwar sang iya kisat Uthman bin Affan o di na makampat bandingan ko kaya pagintaw o isa ko miya pili miya tindus mga bulayo ka o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aso Uthman bin Affan na isa sa kaniyang o paman na ikatlo sa iko patasokbat ay iningaranan sa Khulafa ur-Rashidun ay maanan yan na mga salyante o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iko kaya paguluan iko pagtaw ko oriyan o kaya patong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa Abu Amiyawriyan yan na su Ali bin Abi Talib at tengid minsan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Uthman bin Affan na isa ko kalbihan yan na miya kadua makapangamung kung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pendapatin niyo to ayamaan niyan na mapuro akalbihan ay inibagayrun wallah subhanahu wa ta'ala. Sabab pro na miyaturo o mga panunutul sa tigiran inna tarikha an-nubuwat lam ya'rif ahadan ashara ila nabiyyi marrataini siwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardahu. So tutulan ko mga panabi-nabiyan o di na history of the prophets na dede na baw na miya aloy ayamaanan yan na sa kataw ko mga umatiran sa kataw ko mga palwersiran bamiya kamong si iku sa katawan nabi sa miya kadwa na inuntabu sa Uthman bin Affan kamiya kadwa niyan mapapanugangan so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyutoy kaya betwirun sa Dunuraini. Ayamanan niyan na kirk ko marimbang at tihaya. Kirk ko dua at tihaya, dua sindaw. Sabab roon na mga uripon wallah na ginan ni miya baluya pada ilanu o Uthman bin Affan so Uthman bin Affan na aya betadian na matatagusi ko mapuro apangkatan ko mga pagtaw niyan ko sabab ko kalayanim ng agu kakawasaan na si isang kutwa masa adapin su Islam kagyutos winingaranan sa jahiliya na ayamaan niyan na makikilala din sa Uthman sa iko kapuruyan ni daradat tatagumpya so kawyag-wyagyan sabab ko ayamaan niyan na maadnon so kawyagan amala maadnon so tamok nagumaw una kulimo tantwa pagkabubayaan ko pagtaw niyan sa taman sa pagkididaw o mga bai sa iko mga karitaniran ayamaan niyan na swingaran Uthman adiran dimandingan o bubukaswa o ayamaan niyan na mga watairan gito sa mga padkukalbihan ng Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa ardahu nasangkutwa pamanamasa akang udanian na mandidingan-dingan yan akapakamungian ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayamanan yan na mapipikir yan so isa ko mga matao Rasulullah alaihi salatu wasallam asrukaya takdir wallahu ta'ala so kaya ganyan sa miya pangarumas kanian o Utbah so Utbah
na tingad minsan Rasul sallallahu alaihi wasallam ka watao bapa iya na titu aso Abu Lahab na tiyagida sa numagari so dua katawa watao Rasul sallallahu alaihi wasallam maana so Ruqayya agus so Kalthum, so Ruqayya na miya pangarumong Utbah na so Kalthum na miya pangarumong Utaybah. Na magariyo to ang mga watao ay na niyan na Abu Lahab giyang kana na si Abu Lahab na giyanan so pad ko mga kakaw o Abdullah bin Abdul Muttalib. Sa manuto mga urip ng wala na ayan yan yung kato kawi akapapantagan na adnas yung wanian kuwaya maanan yan na mga lulutian na mikerata ginawa niyan. Na takdir wallahu ta'ala amyaling na so kaya pa kauman yan, na kaya taling umaan yan, so paki inaan yan, uli na babu yan, si Suqda bin Quraish. Suqda bin Quraish. Gito si Suqda awata abubay Quraish, na giyang kutwa ba na matuadin so idadian, nga tuad ni kang giginawa, ugaid na malanta siyakal, agu kapaparati anon, so mga tunganay niyan, nagu kaparati at sukateru yan kasabab ko kaungan niyan, na yan nutuliang ko Osman. Tiya na adin naman na tiya na pakatalinguma anabi. Isa pa riyan so kasimba sa barahala, nagu ipanulunyan so kasimba ako isa-isa amyang adin ada asa kutwa yan, ada asa lakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mga mga uripin Allah na minititi ko to sa puso waya maanan yan na Osman bin Affan naming gagaan sumong ko Abu Bakar ay maanan yan na ginawa iniyang panso Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu na so kaplalakaw niyan na takdir wallah amya kang balaka sirambadan na giyang kutuwa ay maanan yan na pianutulun o Osman ang kutamian na giyang kubabuyan sa iniiso iyan nun na ay Peter o Abu Bakar na tigay na sabin sa benar din giyang ka natutulang ka na napakiinaan ka na benar din ay maanan yan na iman to na miya katalingumad ng kananaw pamananabi. Uriyan yan na Peter o Osman unot tiya kung kaatigyan sa iku Muhammad. At sabi yung siran sa iku walay Muhammad sallallahu alaihi wasallam naso kiyay layaon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tantuwa miya kapya ginawa niyan na so den so kinidulun niya nun ku Islam na magaan sumagaan na kaya tarimaan niyan sang kuto pa man na kaya pag-Islam yan na inisabutian so dua kalimatu sahada sa Peter yan na yamaan na niyan na pasaksian ko ada atuhan na simbaan na ruwar wallah nagupasaksian ko panamata-mata anas ka hay Muhammad na subuyan nag-urip niyan. Giyoto yung pamana kaya Muslim kaya pakasulod o Osman bin Affan sa iku agamatan o agama Islam sabi din miyaw na swaya maanan yan na Abu Bakar sa dama kapiragawi na supman sa Osman radiyallahu anhu na dudan tano so nabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sangkutwa kaya po ninyan din sangkutwa pamana kini panulun niyang kuwagama Islam na aya din aya maanan yan na paganayron Sumatro Romini doon nagusumiyo pa kon na sudan subapa yan aso Abu Lahab gusto karumanian si Jamil na diyang kutwa pa manadua ka tao akarumain na miyagarabayo wasiran sa emanan yan na kapambina sa Iran ko panuluno nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagu uunot ang panararangit agu kasiig saya kagwa diran uto kung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakagya ko na piyakatin digyan subagu agama nang binasaan yan suwagamairan agamo mga luksiran ipuun si ikwaya maanan yan na iniyangay na ayam maanan yan na daamya ka binasaw na sulun so pakiwataan yan iyo pa mga namiya tuun-tuun na mininasak wagamairan
Kaya mau to na yang ko ta kilalabaw pamanakap sa turuan yang ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na initurun wallahu ta'ala ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang kaya suratul masad ay mana niyan nag-iisu sura akatur wallah subhanahu wa ta'ala sura ay ikamagatus agu 10 agwisa Bismillahirrahmanirrahim Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Sa ikuingaran wallah albiya masaling gagaw wag ulbiya makalimuon nasabin sabnar miya binasa so tangan o Abu Lahab miya binasa so tangan niyan, sunsukap pagintaw niyan. Na daun din makabagaya guna, sumiyati mo yan at tamukyan. Sumiyapan tiyarin yan at tamukyan, na daun din na yaman niyan na makabagaya guna. Sayasla na randa talahab, na didin dua-dua, nakalumbukan yan din. So ay maanan yan na pesukayawa apoy sa ikunar kadyahanam na so pensukaruman yan ay waraan yan na di magawid-wid sa maanan yan na tali ande ba ini tali ipamakla tali pamakla nagyutwi kaya tapsirawon o mga patatapsir nagu ay panapkuan tanwa reference tano na so tapsiri guru tano pakasurgaan wallah subhanahu wa ta'ala asi guru alim kakatawitan ron si Abdul Aziz Sarumantang ay bulawan na lupasok ang bubitadan yan pangnintanok wala abalasan yan sa mapia sa mga buwataan yan gusto lang ulang na miyap murit yan inshallah ta'ala na miyap pada ko panayamanan yan na pesumba kung sangkutan din di ka panapsir na andi ba ini balasan siran wallah subhanahu wa ta'ala sa mapia agyang kaya pa man ayat na tanto ay ni sukaya wagani Gwini sukaya wararangit so Abu Lahab. Sa kiararangit ron, kiararangit niyang kupakiwata niya na sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasa kamaw tumambu aso karuman yan. Aso Jamil na rakas o mga Muslim miyunot ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayamaan niyan na tantwiran o pamanap kararangitan. Nagyang ko to pa ma na kinitaral waragani rarangit o Abu Lahab sa ikupakiwata niya na sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na piyakaunot yan pa na ayamanan niyan na inisuguyan ko mga watayan na dua kataw si Utba agu si Utayba anda iran swayamanan niyan na mga wata o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyang gulawlad no to sabab sang kutakarata yung o Abu Lahab na diyang kutaw pa man na tantuwaw pa man na inipakapia ginawang Osman bin Affan akyan ganyan sangkuto pa ma na kiyan da iyo Utbah sa ikurukaya na anto na ipiyang gulawla. So Osman bin Affan radiyallahu anhu na sunsukyan ganyan nun na ayamanan yan na pinggagaan yan akya panuksamin yan sa ikurukaya sa siyungwan yan sunabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayamanan yan na tiyari mamambu sa mapia unabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam na raksi darudu pa yan aso Khadijatul Kubra bintu Khuwailid radiyallahu anha na tiyari mayan mambu sa Usman sa andabay ni kaya babayaan ni Rano pamanamiya kamungkiran na ipuunroo na ayamanan yan na sa Usman na miya balwiden ayamaan niyan na miya kamong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Osman na isa ko mga pisipat yan na mapilang ka. Nagutan tuwa pa man na mapibuntala. Tanto mapibuntala makaunot sang kutuwa katirdiyan. Giyang kutuwa kabilang ataw niyan. Nagyugiyang kutuwa ayamaan niyan na kasusuti ang kuto pa mga nakatiruyan so mga paparangayan yan na minsan
Mao to na si Uthman radhiyallahu anhu na babala sa naginawa o mga lulutian. Ang kaino, nasabab ko kapian yan ni parangay sa lulutian, sabab ko kapangalimu yan, sasakuduan yan siran. Ugaid, na dednot waya maanan yan na makanggayaguna sang kuto pamanakwan. Sa iko, Uthman, ang kuto akya sa kuiduin yan, o di na kini pangalimu yan ko mga lulutian, karini nga sa Iran, sa malaak kari nga saan, sabab busa kaya suldian sa ikwagamatan wa agama Islam. Pendapat iniwang ko to pamana paparangayan ng mga pagtaw sa ikumasa jahiliyah na naayamaanan yan rini nga sa Iran, so Uthman na aya din na mala arumini nga saon, na swaba pa yan na si Al-Hakam. Agyang ka na si Al-Hakam, na anda ba ini, ayad na basa niyan si iku Uthman, na miyawak wagama. O pamaniyan ko si iku katiruatan ron na mimurtad. Miyawak wagama niya na kasimbo sa barahalan na sumiyong wagamo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ginakan niyan sukap simbaan niyan, giyanatan yan sa mga katuhanan niya na madakal, na yan timu na suwisay sa katuhanan. Sabab sang kutaw pa nakadaam lang, ang kutaw pa na mga tao kutituabnar, na gusto titu agama, nagyutwi pa na diran kasabut, so'y pendulong kiran unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misa pa ang kuto pamanaba pa yan. Kabasta tigi na di ka kumasui ko agamatan o agama Islam na diya kang sakadin butagan. Nariringa sa anak kang sakadin. Niya panutul panaya maanan yan na piyatong yan. Kaya labuson yan sa ikwaya maanan yan na walayran. At taman sa ayamaan yan na bubugin kan o babayan, kadeden sangkop na taman sa siniigden o ayamaan yan na mga Quraysh. Nagusya iran. Sulang-ulang wana ayamaan yan na dasol ko agama Islam. Anda ba ini kalaanon sa Uthman radiyallahu anhu sangkuto pa manamasa. Sangkuto pa manakapakapa ndedara saga kaliran. Gitu na miya taling umadin so ika 5 ragun ko kaya baluyun nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tantuaw pa man na miyukit sa karumasayan sa mga Muslim, bulabaw ron sa mga meske na gusto ay maanan yan na mga ori panapakaasalian, kadidong pag-adatan o mga tong kayataw. Ay maanan yan na mga Quraysh sa diiran pakaataon na mini umanong panang kuta kaya pag-Islamiran, nanda ba ini malagi tantod na pamana masakit o pamana kapupiran nagakiran na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inididan yan saydin so mga sakaba sa sadyon sa kabaya at tumugalin si isa maanan yan na ingda habasa agyang kanan ingda habasa nagyanan Ethiopia si isang kaya masayman to matatagusan ka na pagalitan na yamanan yan kasi sarong-sarungan na Somalia, agugya Sudan, nagugya Eritrea, anda ba ini, inotomia sarapan depat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka paganirong na iniilahamun wallah subhanahu wa ta'ala. Na lumalangkap sudah tuo na Christian, Nasrani, ayamaanan yan, natanto ayamaanan yan na mauntulan, nagutanto mapiparangay ko, salakaw di salakaw, apian to na iagaman yan. Waiding kas kanyan na sakop o Roman Empire. Sumala ang datuan sa Roma na probinsya niyan ay Ethiopia, sangkuto masa. Giyang kuto dato, na ekatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pagapaskan watigyan, so kabaya, at sumung sayamanan niyan na Ethiopia, giyang kananaw pamanakwan, giyang na datoon, na malailim ko pagtaw, na ang kanurun makadikad sa kariring sa rakano wayamaan niyan na mga tunganay niyo si isang kaya maka sa mga Quraysh. Na isa o pa man na sumiyong miyaga pa sa Ethiopia, ami abaloy ulwaniran na sunso Uthman bin Affan na gusto karumanian na surukaya. Niya panutula sa 10 sira nagudua. Ayaman na niyan na miyaw na at tumugalin sa kabasa. Kami akadwa siran makatugalin na
takdir wallah subhanahu wa ta'ala ada silan rupagti kasabab sang kutadiran kaketigri kung nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumyasuy silang busa Makkah na sukyat sa kasuiran sa Makkah na minayaw siyan din na tamampan sa migay sa idin sa Allah subhanahu wa ta'ala kung nabitan mo Muhammad alaihi salatu wassalam at tumugalin siran sa Madina nagyuto din sukyat tarutop ay kasapul agutalo aayama na niyan nakapupanulon o nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ayabu ay pendulu niyang kiran nagyang kuto akisabot niran kudua kalimatu sahadat yang kuta la ilaha illallah qulu la ilaha illallah tuflihu teruan yusu la ilaha illallah kamakadaag ang kanu makadaag na ayama na niyan na may to ayama na niyan na mi muslim sang kuto pa man mga tawsi sa Makkah kaya mo to na ganatan tanuro din ng kuto pa man kapunutulatan nuron kapakasabutan ubo ini sa ikwayama na niyan na kapupunutulatan no kung nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na so Osman na isa panayama na niyan na bantugan yan na sulang wana piti dawaan ini sugu nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dirun din mabubulag sa Osman enunta sukyati dawa sa Badr agyang kutakyati dawa sa Badr na agwa ni ayama na niyan na magana padwaragun sukyato galiniran sa isa ayama na niyan na Madina na miyakam betutunga gyutoy pagampaganaya kapakam betutunga o onto lagu suribat ka anda ba ini sumanga tao sa Makkah ang mga kafir mga musyrik na anda ba ini minitidawa iran swayama na niyan na mga muslim pag-uluan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na talong sa gusapulo agulima katawa kadakalong mga muslim na sumanga Quraysh na sang gibuwag-waya maananian na labi talugatos nagyutoy petero unaw pamana liyamawan suwaya maananian na mga Quraysh na tiyaban siran petopulo anda ba ni miya taykiran na petopulo na miya biyagkiran na takdir wallahu ta'ala kagya maling su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayan yang kiyaumaan nagyang kutaga kuburan sa ikurukaya kakagya miya wapat na inutoda makaunot sa Osman bin Affan kakagyaw pa man na miya panisakitian so karumanian Surukaya radiyallahu anha na panginintano ko wallahu ta'ala apakasurgaan wallah na anto na ipinggulaw-law Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iku Osman sabapro na pipayo-payoan yan pipayo-payo anu Rasulullah piya mamitwaan yan nagupililiwanagan yan kuminisugato na pamanatiw ba nagu bigan yan sa emanan yan natamok apad si kumiyataban si isa Badar nagu piyaki pangaruman yan umpman suwaya maanan yan na ikadua wata yan aso umukalsom nagyang kutwa yan maanan yan na miya balwi din sa Osman ay pagilan noon sudunur rayini kaya primbaga na duwati manatihya natsotigwaya maanan yan na mga tataong buwesa sa iku pananaroon ay panindurangan amiyak wa so senta apilan dunga amal tantua ayon debay ni miyaguntong so Uthman bin Affan sang kutwa kaya balwe ayam ananian na piyaka pangarumak man Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa piyaki pangaruman yan so ayam ananian na watayan takdir wallah subhanahu wa ta'ala piyaki pangaruman yan so watayan na so mukalsom na genan iskanya ni pagampaganay ayam ananian na mapanutul miyaka mung si ikwayama na niyan na sa katawan nabi miyaka doon makapangamong na sumiyanga una ayama na niyan na mga panabi-nabiyan na daw nanan manggulawla na so Osman bin Affan na andabay ni tantwa ayama na niyan na bigan wallahu ta'ala sa kalbihan sang kutaw pamana kaya pakatapiran na buso umukalsom na takdir wallah miya taling umaswaya maanan yan na kaya ni suguno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang gubat ni Ranaw pamana ing databuk kakagyagi ing databuk na yamanan yan na marani si ikong dato ano mga ruman na
tantod na pamana di pangarasyan ng mga pagtawa mga Romano, so ay manan yan ng mga Muslim sang kananayng dasam, akatataguin sa pamana bunriya pamana Sam, agugiya pamana agiyang kay alupa Arab, na nasangko to pamana masa, na so mga Muslim, na makakikinanglan siran sa ayamanan yan na pagtawa pamana malalakaw, makipupirang sa lalang wallahu ta'ala na sobra penso ka pakakikinanglan niran sa ikwayamanan yan, na gasto, ayamanan yan na manggastuiran sa ikwan debay ni kapalalakawiran, kapag ipitiduwiran sa lalang wallah, kakagya so mga ayamanan yan na mga Romano, na makadedoob silan sa kadakal, sa iku kadakal, na makadedoob silan pan sa iku arta, kulang-ulang man taman arta, kwayamanan yan nakatidawa. Sang kuto masa na miya kadakdakla paman na sumiyong ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang magunot. Nadaabaya man yan na di petunsok gasto. Na mapupakabaling sira ng Rasulullah alaihi salatu wasallam sa mga sakabatian. Na giyang kuto paman ng mga tao, na ipakisambi na pakibumburan loiran sa sabab sa diiran kapakaunot sa lalang wallah, di sila makapupurang sa lalang wallah, na nagyutoy iningaranan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Jaysul Isra, ayamaan niyan na mga sunderwa, ayamaan niyan na kararagnan. Sabab ro na so Rasul sallallahu alaihi wasallam na miya nanawag sa ikumimbar, sa ayamaan niyan na tewag yan suwa ng mga tamukyan, amipisid kanyan, kibigay niyan sa lalang wallah subhanahu wa ta'ala. Nasukya pa pasadian mananawag na tuminindig sa Uthman radiyallahu anhu, na Peter yan, ang bagay ako sa magato sa unta, arak suwayam anan yan, na langwan akargan yan, langwan naruran yan. Miya nanawag mamperuman sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na sa kaumautok man na tuminindig sa Uthman. Na Peter yan man, ang bagay ako man sa magato sa unta, arak sulangwan akargan yan. Nasa ikwi katalo na sopman sa Uthman na ayat man tuminindig, na Peter yan ang bagay sa paman na magato sa unta, madiya din na ayat tapaganian na talugato sa unta, ay inibagay Uthman sa lalang wallah, alarak sulang mo na taguian na kawiyagan, at panggaston sa lalang wallah subhanahu wa ta'ala, na ayay sa aayamanan yan, na inibagay pa no Uthman, na migay sa sanggibwa dinar abulawan. Na upang makupagarga ako masay man to na tanto malatamok, nagyang kananaw pa man na kiyang gulawlasan o Uthman, na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na giyang kutap kiyang gulawla ro Uthman, na miya kawyat ko sa buadaan ng mga tatamukyan, na miya mamagay silan mambusay amanan yan, na mga gasto apong gaston sa lalang wallah subhanahu wa ta'ala, na andabay ni dayran bud matingkis Uthman radiyallahu anhu. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tantuwa miya kapya ginawa niyan, sabab sa andabay ni kaya angkusan sa gasto, so mga sundarwa pa kalalakaon sa lalang wallah subhanahu wa ta'ala. Na isa at tanudan san, nagyang kananaw pa man na kapupuyagasang kanana sidka, agugyang kanayamanan yan, na kapupagnasawn. Na miya pa kay, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitero yan, pakambara ka tanar kaya wallahu ta'ala, pag umanumanan ka wallah swaya maanan yan, na inipayag ka kutamuka, kung gaston ka, nagusudang kapayagin kutamuka. Pakambara ka tanar ka wallah subhanahu wa ta'ala, so inibugayin kaun sa lalang wala, naguso liyang buang kaun sa ginawang ka, aguso pamilyang ka. Ganatan tanuro umang uripin wallah, nasa ko kaya wapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, miya ka sambip man sa Abu Bakar, na miya wapat man, na miya ka sambip man sa Umar, sa kanya ni kapapantagan na khalifa, na miya ka isa masa, na suwayamaanan niyan na mga tao sa andabay ni Madina sang kutwa masa, na miya sugat sila na taon. Diyang kananayamaanan niyan na taon, at bituan tanong sa taon na ba sa arabanan, na kanaba ayabu upiter na taon, nagyang kuta kararagni sang kutwa pa man ang pagtao, sa iko kakan, kawiyagan, gasto, kaayapter una taon na pamana epidemi katig English, epidemia, na lagi lang kaya pamana kaya sagid ang kaya COVID, gusto miya nga una ayamaan niyan na sumiyagid ang mga tiuba, yung utatigiran na black death, ayamaan niyan na miya ka panagipuon sa Central Asia,
na si kumasauro Ottoman Empire, gusto ay niyan na Spanish flu, nagyan na ng mga taunanan. Kaya mo to, nasangkuta masana, miyamatay sa mga pamumulaan, so inimbasok waya niyan ng mga tao sa Madina, na dapano kata kami ako ayamaan niyan na ando ba ini laon na sumadakla tao na miyakas sa daw siran kaya gnan siran sa kawiyagan sa lagi din ng kay kaswatan wi manto na ayamala amya ka wi da akalian na sa Umar radhiyallahu anhu Umar bin Al-Khattab as kanya ni kapapantagan na khalifa pamana padatu-datuan wayamaan niyan ng mga Muslim na niya ka pananalo sa ayamaan niya na aya din yang kiran di matero na sebar kanu kamarani sulimu Allah subhanahu wa ta'ala kagi mau to na so dato na inuniano to 5 gulaw la kakagi sa kanya ni nakuda na sa kanya ni apa sa upagtaw nagupanarigan upagtaw kurian wallah subhanahu wa ta'ala kaaya ka aya pakatatanganan wallah subhanahu wa ta'ala kung mga sabab aki pesurungan kuayamanan niyan na bubulus sa mapia o ayamanan niyan nakapangigod na guswagama na sampurna kumadaklataw siran mga akilaw wallah subhanahu wa ta'ala na umambu umakaapas siran saan dabay ni kapadi iniran supagtaw nagwi paginuntulan niran supagtaw na andabay ni pramisu Allah, pramisu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayamaan niyan na sira ni pagampaganay pakasirong ko sirun-sirunga ay nadin wallah subhanahu wa ta'ala sa alungan na mori agyang ko to pamanapito kakakaom na paganayro nagyang ko ta al-imamul adil gyang ko to pamanadato amauntol ay paginuntulan niyan so pagtaw niyan kagya mo to na mga uripon wallah na pirad na rin ikakadantanusang kaya dunia di tengah kedap sa Ginoo umani isay baka sa kaniya na pamana sa kaniya ni makatatangang kulang ko kawiyagan ay pupunabang sa ikwaya maananian na madaklataw na ba ayan di ba ni baka baon katatap na gubanian ni petalon sa ikukuburian na amay kay paginuntulan yan kapipian yan ayamaan yan na kipumbagan yan kung kumadaklataw kalagi duping gulaw-law mga datutano so mga mayor tano sang kaya kaya sa gidang kaya kubid ayamaan yan na kadaklang kiran so kaya bantugan sang kuto pama na daniyang kindiray nun ko municipality niyan na inshallah ta'ala na mapadsiran sang kuto pama na bituano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mga dato ang mga untol. So kaya gyuto niyan nagyang kuta kapakandedara sa akalang kuto pama ng mga pagtaw na so ayamaan niyan na Usman na miya katalinguma na andabay ni sang gibwa unta ara kesulang-ulang wana taguyan na ini piala diyang ko Umar ibn Khattab sa ayamaan niyan na piyakibugay niyan kumadaklataw sa Peter yan natigyan na inni ushidullah ta'ala anni ja'altu ma hamalat hadhihi al-ayru sadaqatan ala fuqara'il muslimin la abtagi min ahadi dirhaman wala dinaran wa innama abtagi thawaballahi waridahu pakai pesaksi angko ku Allah subhanahu wa ta'ala albiya mapuro amata nagyang kayo pamana minitaling umako